Guys, guys, ito yung pumasok ng upper panel sa rear fender. Back panel guys. Oh, ayan, pahilaan ko dito sa porta power. Ito hydraulic guys, ito. Ayan, ito ang pangpatulak ko guys para hindi ma-damage. I-align ko yung ito trunk kasi pumasok. Replace rear bumper guys bago ko ibigay sa pintor. I-align ko muna yung bumper guys para walang problema pag matapos. Yan. Yan guys, ito ang gamit porta power guys, pampatulak yan. Ito ilagay ko sa loob yan. Kailangan alam ang gagawin para alam yung tutulakan. Ito lang guys. Okay. Ito guys, naka-align na, i-align ko. Yan guys, nakapatula yan guys. Yan. Yan. Kapatula yan. Kailangan ko ilipat guys dito sa gitna. Pasok pa dito sa baba. O yan. Yan ang pasok. Yan. Ilipat ko guys itong porta power. Ilipat ko yung porta power guys. Yan o. Madali lang to guys.
Lapit na guys. Ito yung weather strip, oh. Goma. Goma guys, weather strip. Para walang singaw, bago.
Napinturahan na guys itong itong bumper ng Sentra na inayos ko ng back panel. Ito yung bagong bumper niya, oh. Kabit ko na. Ito yung inayos ko guys. Ito yung lumang bumper niya. Yan. Kabit ko na guys. Yan, salpak ko na guys. Oh, patapos na boss. Yan. Yan guys. Ah, patapos na. Yan. Ilaw na lang. Pahinto-hinto nga, pagod. Oh. Yan. Tumatakbo na yan eh. Tumatakbo na yan. Pahinto-hinto no. So guys, left side. Baka wala na. Na. Na guys. Oh, tapos na. Wala na. Yan.
Ayan guys, tapos na oh. Okay na. Mapagdudugtong yan. Ano? I-tornilyo ko na lang yan. Ayan. Tight the knot. Tight the knot. Yan oh. Buya. Salah. After.